Si Catherine po de Los Santos. Na-hit and run po yung father niya yesterday and she can't make it to De Los Santos, de Los Catherine. Santos po. Apo. Oh, Siya po yung nagbabantay sa father niya ngayon. Ano ang nangyari? Na-hit and run po, ma'am. Na-hit and run? Oh my. Yes, ma'am. Tumatawid sa kalsada, gano'n? Opo yata yung po yung sabi. So, she's the one taking care of her father po. Hospital. Opo. Alam nyo, ganito ha? Nagda-drive po yung papa ni Catherine de Los Santos. Tapos may nakabunggo po sa kanya din, hindi po siya tinulungan. Then simula kahapon ma'am, hindi na rin siya nakakapasok dahil siya po yung nagbabantay sa father niya sa hospital. Tapos sobrang hirap daw po ng signal, tsaka hindi po siya makapag-focus. Kaya nagpapa-excuse po. Naintindihan naman natin yun. Kaya nga, napaka-importante na hindi ka uma-absent dahil gusto mo lang. Diba? Sometimes tinatamad ka magising, natutulog ka, alam mo may klase ka, ayaw mo lang. Hindi ka dapat nag-absent ng dahil sa ganoon. Kasi may mga pangyayari tulad niyan, hindi mo inaasahan. Sino ba naman mag-expect? Ano ba damage sa father? Malaki? Miss Bungay, malaki ba damage? Yes, ma'am. Hindi ko po natanong kay Catherine pero based po dun sa sabi niya sa akin, hindi po talaga makarecover as of now si papa niya. Kaya kailangan po nilang matutukan. Pero hindi nakuha ang plate number? Hindi po, ma'am. Kasi nagda-drive lang po ata si papa niya noon. Tapos, ayun po, na-hit and run po. Wasak daw po yung motor ni papa niya. Kaya baka sobrang lala daw po ng dami. Oo, kakatakot talaga ang motorsiklo. Ano ba yan? Minsan may mga taong hindi nakakaintindi. No? Ako dati nag-drive. Pero nung kamuntik ako makabangga, parang na-trauma ako. Parang natakot ako na maka-apekto ko sa buhay ng ibang tao. Hanggang ngayon hindi na ako makadrive. Kailangan ma-overcome ko yung fear. Kasi parang nag-aral pa ako mag-drive. I really wanted to drive kasi ang hirap. Bawa sa school, may affair, kailangan ihatid ka pa. So kailangan mo pa ng driver. Pero dun ako natakot kasi nung nag-drive ako, kamuntik akong makadisgrasya ng iba. So ang fear ko hindi sa sarili ko. Yung magiging epekto ng magagawa ko sa ibang tao. Pagmula nung din ako humawak ng manibela, natakot na ako. Ewan ko kailan ko ito ma-overcome. No? So, careful tayo, ha? Ipanalangin kung sino man yung gumawa na yan. Lakas ng loob, ano? So, huwag kayong a-absent nang walang dahilan. Kasi hindi ninyo alam kung mangangailangan kayo na mag-absent dahil may dahilan. So, knock on wood. Pero, kung tinatamad-tamad lang, labanan ang tamad-tamad. No? Pwede naman labanan yung tamad-tamad. Minsan, tao naman tayo, normal na tinatamad-tamad. Ako din, minsan nagpo-procrastinate eh. Para bang dapat nag-work ka na ng ganito, maya-maya na lang, manood muna ako, ano ba yung Reels o TikTok? Nanood ka muna, kaya walang nagawa. Ganun. Okay, let us start with, sabi ni Rojas, we shall be starting with Pert CPF. Sige, let me share my screen. Wala pa sa ngayon. Ano yan? Kailangan ko. Stylus. Dito ako sa RPU, hindi ako umuwi pa kaya hindi kasi nung was it the last time na umuwi ako tapos nagmamadali ako, di ba? Nagmamadali ako. Tumakbo-takbo ako kasi kailangan ko makapagklase agad. Pagkatapos kong magklase, masama na ang pakiramdam ko. Hanggang kinabukasan, nung nagkaklase ako, hinihingal ako. Kaya ayoko na magtakbo-takbo. So, dapat kung magkaklase ako ng 5:30, aalis na ako ng RTU ng alas 4:30. Kasi pagka alas 5 ako umalis,
Diyan lang ako umuwi, isang sakay lang pa Sogo. Diyan ako nakikitulog. Hindi kaya ng 30 minutes kasi yung elevator paakyat sa taas. Minsan matagal, kaya ganun. So, takbo-takbo ako para mabilis ako makarating yun. Masama ang pakiramdam, patay. So, for today, we shall be talking about Pert CPM. Okay. Kaya mo na nga rin. Pert CPM forms part of what we call project management. In project management, the greater chunk of the decision has to do with the schedule, that is making sure that we deliver project on time. So if we would like to deliver project on time, normally we would make use of a mathematical model called the Pert and CPM analysis. So what's the difference between the Pert analysis and the CPM analysis? In the CPM analysis, we would come up with the activity durations, and this is deterministic by nature. That is, one may be able to say that, for instance, you define several activities that you would like to contend with before you may deliver the project on time, and the duration of these activities are deterministic, meaning you may say that activity A will take 3 days, activity B will take 2 days, but of course, these are hypothetical examples. Meaning, masasabi mo agad ilang araw para matapos mo ang activity at ma-deliver mo yung project on time. When we talk of, what is it that we would like to look after a CPM? CPM stands for the critical path method, that is analyzing the project, making use of the critical path method. The critical path method would simply tell you how many weeks, how many days, or how many months you may finish the project. And you may be able to determine activities that you should be diligent with. When you say you should be diligent with, activities that you have to look every time, making sure walang delay ito kahit konti. Because a delay in the activity, in the critical path, will mean delay of the activities in the subsequent activities, and therefore you might not be able to deliver the project on time. So why do we get to, what is the reason why we should be so concerned about the critical path of the activity? Try to take a look at this. When you are a project manager, you may define project as having a definable beginning and a definable end. Meaning, if your work is project-based, your reputation as project manager is at stake. And normally, when you take a project, the expectation is that you will deliver the project on time. Because once you are delayed in a project, there are consequences attached to it. One is that your credibility may take a dip. Other people may think you are not credible enough to handle a project, and you do not want that to happen. Definitely, everybody, all of us, we love our person, we love our name. So if it bothers you not to deliver project on time, then you have to make sure that you deliver project on time. Another consequence of not being able to deliver project on time may have to do with the penalty per day, per week, or per month of delay. Usually, this is stipulated in the agreement between the project owner and the one that asked you to deliver the project. Halimbawa, yung company mo pumasok sa isang kontrata para sa isang proyekto. Tapos naka-stipulate doon na sa bawat araw na mag-delay mo ito, magbabayad ka ng ganitong penalty. So we think of ways, kung hindi mo ma-deliver on time, anong gagawin mo? Papasok yun doon sa tinatawag natin the time-cost trade-off. Yun yung pinaka- at pangatlo nating pag-aaralan mamaya.
So, PERT analysis, on the other hand, ang sinasabi lang ng CPM, CPM talks about the critical path in the network, and the critical path in the network is the longest path. And activities of the critical path we should be diligent with. That is, we try to monitor all these activities at all times, because a delay in the activity would mean the delay in the project completion. Again, times are deterministic. When we do PERT analysis, everything is probabilistic. The definition of the time in PERT analysis may be taken from optimistic to most likely to pessimistic. So we are given 3 estimates. Out of the given 3 estimates, we have to come up with an expected time of the activity. And other than defining the critical path in the PERT analysis, we also do the PERT, the CPM, or we also define the critical path in the network. But other than that, PERT would allow you to answer questions such as, if the project is expected, or the mean time of the completion of the project is, shall we say, 23 weeks, one may be given the answer, then what is the probability that the project may be completed in 25 weeks? More than 25 weeks, less than 23 weeks. That is, if you try to come up with the probability of project completion, then you do PERT analysis. After knowing CPM and PERT analysis, sometimes the project manager, if he gets to the project may not be delivered on ano nangyari? Bakit na-open ang audio? Are you playing with the audio? Parang si ano yun? Francia? Ay, ma'am, napindot ko lang po yun. Palabas po kasi ako ng bahay. Where are you going? Ma'am, papasok po ako sa trabaho, ma'am. Oh my. What time is your work? Ma'am, 8 pa po, pero ano po kasi parang last time po kasi nabanggit niyo po na may activity po yata kayo ipapagawa. So, papasok po sana ako. So how are you coping with the study? Is this the only class you have at night that is affecting your work? Pwede kang pumasok ng ibang araw, bukas, kung may kaka-apekto yung oras na ito sa'yo. Pwede pong paulit. Ano po yan, ma'am? Ay, ano po, ma'am? May pasok din po. Are you coping? Paano ka kung may pasok? Ay, ma'am, hindi po, pasok ka lang ma'am. sa Zoom. Tapos, pumapasok ka sa trabaho. Wala, ang hirap namin. Ay. So make sure you pass the exam. Kasi kapag ganyan, mahirapan ganyan. Okay, I wish you well. Kung mahirap na naglalakad ka na nakanakit ka dyan. Opo, ma'am. Thank you po. Baka mamaya matisod ka. Anak ko po. Mag-iingat, mag-iingat. Okay. Nasa na ba tayo? Hirap ng sitwasyon, ano. Siyempre, hindi mo naman pwede sabihin na huwag mong trabaho. Kaya nagtatrabaho, may pangangailangan din siguro. Okay. So ulit, yung CPM, ang hinahanap mo lamang critical path. Ang critical path, longest path in the network. Ang PERT, dumadaan din sa CPM.
Other than hinanap ang longest path in the network, masasagot nito ang tanong na ano ang probability na makumpit ko ang project sa ganitong time. Kung ikaw ang project manager at hindi ka sigurado kung maidi-deliver mo ang project on time and you are thinking of ways by which you can shorten the project duration, we would resort to what we call time-cost trade-off. Time-cost trade-off, you shorten the duration, but of course, shortening the duration would mean more cost. Bakit more cost? Kasi kung gusto mong i-shorten ang duration, may possibility na, una, you ask your people to render overtime. And everybody knows, I suppose, that when an employee renders overtime, the company gets to pay an additional of 30%. If the person is expected to work overtime, the capacity of the body to perform beyond an 8-hour work is different from the capacity of the body to perform in the first 8 hours of work. So, posibleng may mag-suffer. Posibleng may pagkakamali kasi pagod ka na. So, things of this nature, hindi po siya kasama sa Pert CPM. But syempre, as a good project manager, it is up for you to decide. Ang nakikita lang po sa discussion ng Pert CPM ay yung cost involved shortening the project. Yung other factors that might contribute to your decision, whatever that may be, hindi na po siya na-cover ng Pert CPM. So let us take one example. Supposing I have this project network. Six, 7, 8. Mahaba na ata masyado. 11. Okay. So we have this as activity A, B, C, D, E. Ang haba. Teka, magbabawas ako ng link. Simple muna. Gawin nating simple. Ayan, pwede na. Pinawasan ko ng link. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Okay, bigyan ako ng numero. 1 digit lang. Abong, De La Cruz, Reyes, Erickson, Capiral, Rodriguez. Do it now. De La Cruz po, 5 po. Abong 2. Ma'am Reyes po, 3. Andres po 7. 7. O sige, kahit sino, magbigay kayo ng numero. Capiral po, Ma'am 9. 8, ma'am. 1 po. 4, ma'am. 3. Okay, ano pa? 1. Sabi natin 10, 6, 4, 3, 2, 3, 5. Okay, no, may number na ba lahat? Okay, supposing we have activities A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. And the numbers beside the activity name are the duration in weeks. So if we are to consider a CPM, or we would be trying to find the critical path in the network,
If this is your first time, it is very important that you come up with a table of values. Gawin natin. So you have here A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, ang haba pala, N, O, P. Okay. So we call this the activity. After the definition of the activity, we must have what we call the immediate predecessor. So bakit kailangan ng immediate predecessor? Kasi the examination may be given the other way around. So ibig sabihin, dapat naintindihan mo ang immediate predecessor. Because I would like to believe that the next exam, you would be given the table, then you draw the network, then you solve. So baliktad ang mangyayari. So kailangan naintindihan mo yung table para ibalik mo ngayon yung sa solution. So if we talk about the immediate predecessor, we talk about the activities immediately preceding the activity in question. So we start with A, with B, and with C. Walang nauuna sa kanila kasi lahat sila nag-start sa node 1. So ilagay mo dyan, wala, wala, wala. Now let us take activity D. Ano yung immediate predecessor na activity D? Yun ay A. Bakit A? Kasi si D nakadikit kay A. O si D sumusunod kay A. O si D makapag-uumpisa lamang kung natapos na si A. Yun ang ibig sabihin ng immediate predecessor. Paano naman si E, si F, at si G? Si E, si F, at si G ay sumusunod kay activity B or makauumpisa lamang kung natapos na si B. So, ibig sabihin si E, si F, at si G, ang immediate predecessor nila si B. Si H, makapag-uumpisa lamang kapag tapos na si C. Kakasunod ba kayo? Punta tayo kay I. Si I, makikita mo na si I ay nag-uumpisa sa node 5. At sa node 5, pumapasok si D at si E. Ibig sabihin, si D at si E ay immediate predecessor ni I. Si J at si K, parehong nanggaling kay F. Si L at si M, nanggaling kay H at G. Si N, nanggaling kay I at J. Si O, saan ba si O? Nanggaling kay M. At si P, nanggaling kay N, K, L, O. So bibilangin mo lang ilan ang papasok sa node na pinanggagalingan ni activity. Ang tawag sa kanya, immediate predecessor. Meron po bang tanong? Nakasunod po ba kayo? Yes po, ma'am. Okay. So magsusolve na tayo. No? Bakit, inuulit ko, bakit kailangan sa nag-uumpisa maintindihan yung table at may kasama itong immediate predecessor? Kasi ang possibility sa exam, ang ibibigay sa'yo ay immediate predecessor, idodrawing mo yung network. Kaya dapat naintindihan mo ang ibig sabihin ng immediate predecessor. Sometimes, hindi pa agad ma-figure out paano nga ba i-drawing. Pwede mo namang ulit-ulitin hanggat makuha mo na tumama lahat
Yan dyan. So, pag nag-solve tayo sa CPM, meron po tayong tinatawag na forward at backward pass. So, ito siya, yung itim. No? Yung given natin ay red. So, papalitan natin yung color. So, gagawin mo itong early start, early finish. Ang tawag dyan, forward pass. Pagkatapos mong kunin ang forward pass, mag-work ka pabalik, kakaroon ka ng late start, late finish. So, ito ay makukuha mo sa pamamagitan ng backward pass. Okay. Umpisa na tayo. Sa forward pass, kung ang activities A, B, and C ay mga kauna-unahang activities, no? Wala silang immediate predecessor, ang ibig sabihin, activities A, B, and C would simultaneously start at time 0. Hindi pa umuusad. Kaya 0. Now, when you do the forward pass, mag-a-add ka lang ng mag-a-add. Pero, kung ang pinanggagalingan na node ay merging node, halimbawa I, dalawa ang nag-merge, D at E. At ang sabi natin, si I makapag-uumpisa lamang kung tapos na si D at si E. Ang pipiliin mo, no, na value papasok sa I ay yung mas malaking value kasi hihintayin mo na matapos silang dalawa. O, paano yan gagawin? Ganito lang. So, nag-start tayo ng 0 sa early start. Ibig sabihin, the earliest time activities A, B, and C may start is at time 0. So, uusad ka pa kanan, i-add mo lamang. So, 0 plus 5, 5. 0 plus 2, 2. 0 plus 3, 3. Tapos, pwede kang mag-umpisa. Basta kung may iintayin, hinto ka lang. So, this is 5. Plus 7, 12. Ito ay 2, 2, at 2. 2 plus 9, 11. 2 plus 8, 10. 2 plus 3, 5. Stop ka, hindi ka pwede umusad sa kanan ng 5. So, kasi ito ay 3 plus 1, 4. So, 7 is a merging node. Pareho din ng 5. So, umpisa tayo kay 5. Sa 5, sa letter D, 12. Sa letter E, 11. Since hihintayin mong matapos si D at si E, ang papasok dito na time, 12. Kasi kahit tapos na si activity E at time 11, hindi pa tapos si activity D. Hihintayin mo rin na matapos si D. Ibig sabihin, si I makapag-uumpisa lamang time 12. Sa panahong tapos na pareho si D at si E. So, dito na, 10. 10. So, ito ay 20, ito ay 13. Si N o node 8 is a merging node. 20 at 13. So, again, pipiliin mo yung mas malaki. So, ito ay 20. At ito ay 23. Hindi ka pa pwede umusad sa P kasi kulang pa yung data. So, ito ay 5 plus 4, 9. Ito ay 10 plus 6, 16. Sa N, ito ay 5 plus 2, 7. 7 plus 3, 10. So, sa apat na papasok kay activity P, meron tayong 23, 16, 9, 10. So, kukunin mo yung mas malaki o pinakamalaki kasi apat pala sila at ito ay magiging 28. So, 28 yan. May tanong ba sa forward pass? So, i-check ulit natin ha. Ang A05, ang B02, ang C03. Ang H3 at 4 kasi 1 lang ang H.
Ang B, E, F, and G, galing kay B, nag-start sa 2 plus 9, 11, 2 plus 8, 10, 2 plus 3, 5. Si node 5, sa activity I, natapos si D ng 12. So, papasok sa I ay 12 plus 1, 13. Si J nang galing kay F at si K at pareho silang mag-uumpisa time 10. Si J matatapos ng 20, si K matatapos ng 16. So kahit tapos na si J at si K, na-compute mo na at na-compute mo na rin si N from 20 to 23, hindi mo pa pwedeng computein si P dahil kailangan mo ng value ni L at ni O. So si L at si M parehong mag-i-start time 5. Si L, 5 plus 4 is 9. Si M, 5 plus 2 is 7. So si O from 7 papunta sa node 9, magiging 7 plus 3 is 10. So yung ating hinihintay ng mga activities ng P, no, napapasok sa P, kung makikita nyo, ang ating immediate predecessors ay activities N, K, L, at O. At itong N, K, L, at O ay matatapos sa mga panahong 23, 16, 9, at 10. Pipiliin mo yung pinakamataas na numero. Bakit? Kasi maghihintay ang lahat ng activities bago makapag-umpisa si activity P. Dapat tapos na si N, si K, si L, at si O bago lamang makapag-umpisa si P. So kahit na si L tapos na ng time 9, hindi pa pwedeng umpisahan si 15. Si P. P may only start time 23. Okay. So tapos na tayo sa forward pass. We now do the backward pass. Sa backward pass, mag-subtract ka ng mag-subtract. So 28. Kung ano yung nasa dulo, minus 5, 23. 23, ibig sabihin, ipapasok mo yan lahat sa apat na yan. So, 23 minus 3, 20. So, pwede mo na ito ipasok as 20 minus 2, 18. 23 minus 4, 19. So, stop ka muna dyan. 23 minus 6, 17. 23 minus 3, 20. No? Paisa-isa lang, hindi pwedeng madaliin. Itong si 20, pwede mo na dyan ilagay. Pareho lang siya sa dalawa. So, 20 minus 10, 10. 20, para sa I, 20 minus 1, 19. So, ilagay mo si 19 dito. So, dito na tayo kay F. Si F, ang papasok sa kanya na parehong green, 10 at 17. Kukunin mo yung mas maliit, kabaliktaran. Kanina mas mataas, ngayon mas maliit. 10 minus 8, 2. Okay. 9 minus 9, 10 para sa E. So, kunin mo naman sa papasok sa node 7, ang choices natin 19 at 18. Kukunin mo si 18. 18 minus 1, 17. 18 din ito. Minus 3, 15. So sa kay node 3, no, meron tayong tatlong green, 10, 2, at 15. Ang ilalagay mo yung pinakamaliit, 2. Minus 2, 0. Ito namang sa node 4, 17. Minus 3, 14. Then, balikan mo yung hindi mo pa natapos, 19 minus 7 sa D. No? 19 minus 7, 12. 12 minus 5, 7. Ayan na siya. So, ilalagay natin yung mga value na yan sa table. So, meron tayong early start, early finish. Ilagay na natin. So, si A, 0.5. Si B, 0.2. Si C, 0.3. D,
5, 12. E, 2, ano ba to, 11, no? Si F, 2, 10. G, 2, 5. H, 3, 4. I, 12, 13. J, 10, 20. Tama ba? Tignan nyo ha, baka malito ako. K, 10, 16. L, 5, 9. M, 5, 7. N, 20, 23. M, 5, 7. And T, 23, 28. Okay. Tapos na tayo sa early start at early finish. So, ipa-plug in na natin ang late start, late finish. So, si A, 712. Si B, 02. C, 1417. D, 1219. E, 1019. F, 210. G, 1518. H, 1718. I, 1920. J, 1020. K, 1723. L, 1923. M, 1820. N, 2023. And ano na ba? O, 2023. Ano na pang kulang? P, 2328. Okay. Pagkatapos, kukunin mo ang slack. Ito na natin ang slack. Ang slack, Ma'am, may mali po, ma'am. alin ang mali? Sige, sabihin. Yung kulay blue po, yung O po. 710 po yan, di po 57. 17. Thank you, thank you. Burahin ko ha. Ay, patay, ay, patay, ay, patay. Yun ang masaklap. Teka, ayusin ko lang. Okay. Blue. N, teka ha. N-I-N 2023. 2023. Anong sabi mo sa O? 710. Thank you, thank you. 7. Malalaman din naman natin pag nag-subtract tayo. P, 2328. Okay. So, nandito na po tayo sa definition ng slack. So, yung slack, pwede siyang LS minus ES. Pwede rin siyang LF minus EF. Dapat ang lalabas na value pareho. Ibig sabihin, halimbawa A, 7 minus 0, kung ginamit natin yung unang formula. 7 minus 0 ay 7. 12 minus 5, 7. So 7 siya. Kaya kung may error, makikita agad. 0 minus 0 o 2 minus 2, 0. 14 minus 0 ay 14. 17 minus 3, 14. 12 minus 5, 7. 19 minus 12, 7. So, alam mo kung tama ka o mali. Then, next, you have, ano ba to? Ano ba yung E? Ika, check ko yung E.
10, 19. So 10 minus 2 is 8. 19 minus 11, 8. Tama. 2 minus 2, pareho lamang ng 10 minus 10. Yung unang green minus yung unang blue. O yung pangalawang green minus yung pangalawang blue. Ha? Ganun lang siya. So ito ay 2 minus 2 o 10 minus 10, 0. Pag hindi nagpareho, may error kayo na naisulat. Parang nakita ni Sir kanina. Ha? So 15 minus 2, ilan ba? 13, ano? Tapos 18 minus 5, 13 din. 17 minus 3 ay 14, 18 minus 4, 14. 19 minus 12 is 7, 20 minus 13, 7 din. 10 minus 10, pareho lamang ng 20 minus 20, 0. 17 minus 10 is 7, 23 minus 16, 7. 19 minus 5 is 14, 23 minus 9, 14. 20 minus 7, 13. 18 minus 5, 13. 23 minus 23 is the same as 20 minus 20, 0. 20 minus 7 is 13. 23 minus 10 is 13. So 23 minus 23 is 0 and that is the same as 28 minus 28, 0. So alam mo, walang error. Kasi kung hindi po yan nag-match, error, may error ka. Balikan mo lang pag nag-error ka. Okay. Anong susunod natin gagawin? The activities whose slack is 0. So lahat ng activity na may slack na 0, sila ay critical activities. So ito, lagay ko na lang dito, P, F, J, N, T. So, lagay mo dito, critical activity. So now we may define the critical path. So sabi dyan, ang critical path ay path B, then F, then J, then N, at P. Ang ibig sabihin, if you are the project manager, kailangang tutukan mo or you must be diligent monitoring activities B, F, J, N, E. So, ilagay mo dyan, critical path is path B, F, J, N, P. So, the critical path length is 28. Kung weeks yan, nalagay mo lang weeks. Now, let us take a look into yung mga malalaking slacks. Ano bang ibig nilang sabihin? Let us take activity A. Activity A may be expected to start time 0. But the project may still be delivered on time even if activity would start at time 1, at time 2, at time 3, at time 4, at time 5, at time 6. And the latest start time, yung pinakamatagal na pwede mag-start si activity A ay time 7. So the gap between the blue and the green would tell you activity A may start as early as time 0 but may still be delayed at most at time 7. So yun ang ibig sabihin ng slack. Whereas if you take yes, yes po, ano yung tanong?
Did anyone would like to ask a question? May nagsalita, di ba? May nagsalita. Sabi, ma'am, ano po yun? Ha? May multo ba? Huwag kayong magtakot sa akin. Mag-isa lang ako dito, ha? Nandito pa ako sa opisina. Meron ba? Gusto magtanong? O wala, ayaw ituloy. Ulit, ha? Activity A, pwede na siyang mag-start sa 0 pa lang. Pero pwede siyang i-delay. In fact, hanggang times 7. So yung titignan mo lang dyan, yung unang blue at yung unang green. Kasi yung ES or the early start time of activity A is 0. But the latest start time of activity A is 7. Ibig sabihin, pwede mo siyang i-delay ng 7 weeks. Hindi makaka-apekto sa project completion kasi ang dami niyang slack time. O di lalo na si activity H. Si activity H is expected to start time 3. Pero pwede kang magdili-dali ng time 4, time 5, time 6, time 7. Pwede mo na siyang umpisahan time 16 o time 17. Hindi madidelay ang project kasi ang slack time 14. Yun lamang po ang sinasabi sa atin ng critical path. Path that we must monitor at all times because a delay in the critical path will mean a delay in the project completion. Wala, yun lang ang sinasabi ng CPM. CPM, may tanong po ba? Okay, walang tanong. Very good. Punta tayo sa Pert. Sabi natin, Pert is probabilistic. We would not be given the deterministic time. So it is like, bawa ang activity A mo, kukuha ka ng permit. Kung siguro, pagka deterministic siya o nasa CPM analysis ka pa lamang, kukuha ka ng permit, pwede mong masabi diretso, ay, madali lang yung permit. Pumunta ka sa ganitong munisipyo, half day lang, kuha mo na yung permit. Parang ganon. Pero kung wala kang idea kung gaano katagal kukunin ng permit, baka sasabihin mo, baka naman 1 day. Pero kung minsan naabot ng 3 days baka kaya ng 2 days. Something to that effect. That is PERT. So in PERT analysis, we are given 3 time estimates. TO. This is time optimistic. Ano yung time optimistic? If you are an optimistic person, you get to see the lighter side of life. Ang sinasabi mo parate, madali lang yan. Kaya ko yan. So sabi nila, you may determine if you are an optimistic person or a pessimistic person by simply looking at a glass having a half-filled glass. O, di ba? Sabi yan. So, glass. Hindi lang ako maalam makaganyan. O, ano daw ang tingin mo dyan? Half-filled o half-empty? When you say the glass is half-filled, sabi niya, optimistic ka. Kasi nakikita mo kung ano yung meron. Pagka daw sinabi mo, ay, that is half empty. O pessimistic ka daw kasi nakikita mo yung wala. Siguro, somehow, it is true. Pag parang parati kang positive, kaya ko yan. Madali lang yan. Optimistic ka. Ano sa tingin mo? Uulan ba o aaraw mamaya? Sa tingin ko maganda panahon. Aaraw yan.
optimistic ka daw. Kapag sinabi mo, naku, lagi namang umuulan mamahapon, uulan yan. Pessimistic ka daw, I do not know. So, ganun din yan sa time. So, P is time pessimistic. But we also have PM. So, this is time subscript most likely. Now, if we are to take the time estimates for PERT analysis, then we would have ito ko na nga ilagay, E. So, this is time subscript expected. And this is given by the formula TO plus 4TM plus TP over 6. Now, some of you might ask, bakit ganun yung weights? From where did we get the weights 1, 4, and 1? Because the denominator is simply the combination of the three weights used. 1 plus 4 plus 1 is 6. And sometimes we ask, ba't hindi 5? Bakit hindi 3? Bakit hindi 4? Bakit 6? The rationale behind this is that in the PERT analysis, since we asked the question, what is the probability the project may be completed? No? For us to be able to answer that question, we are to make use of what we call the table of normal values. So we use the table of normal values. And we know that this resembles that of, tawag dyan, ano ba yun? Kinikiling-kiling bang natin. Parang pareho ng ganun. In the table of normal values, we have here the mean. And at 99, if I'm not mistaken, and if I get to recall it right, the area under the normal curve at 99.97%, correct me if I'm wrong, would cover in each extreme points, mean plus 3 standard error, and this is mean minus 3 standard error. So if you take the leftmost to the rightmost, where the area under the normal curve is at 99.97%, from left to right, that is 6 sigma. That is why we use 1 plus 4 plus 1 divided by 6. Kasi ang ginagamit, area of the normal curve. Diba? O diba? From the mean to the leftmost is 3 sigma. From the mean to the rightmost, that is 3 sigma. So when you consider the area from the leftmost negative sigma, 3 sigma, to the rightmost positive 3 sigma, you are considering 6 standard error or 6 standard deviations. Kaya po, yun ang formula. Okay. May tanong po ba? So, tanong dyan mamaya. Paano po kukunin ang standard error? Mamaya na pag nandun na tayo. Okay. So, let us try to consider an example. So, mag-example tayo. So, kukuha lang tayo ng maliit na network para mabilis natin magawa. Kasi kailangan natin makuha ang probability at kailangan mag-dismiss tayo bago mag-alas 8. Wala na kanina si Billy, mga sandali lang may message ako. Traffic na. Ano daw? Wala nang sakayan sa Ayala ng carousel. Papasok na siya sa 1 Ayala. Di ba yung message na yun? Oo nga. Nakauwi ka na? Hindi pa. Dito pa sa office. Why? Nahanap na ako ng tinutulugan ko.
Okay. Gawa tayo ng maliit lamang na sample. O, tama na yan. So, konti lang ang ating A, B, C, D, E, F, G, H. So, gagawa ako dito ng activity A, E, C, D, E, F, G, H. Immediate predecessor. So, lalagay tayo ng TO, TM, TP. Then, TE. Okay. Valderramos, give me the immediate predecessor of activity A. Sagot agad na mabilis tayo. Valderramos, immediate predecessor of activity A. Third call, Valderramos. So po, ma'am. O, ano ang sagot, Valderramos? 0 po. Ano ka nakasagot? Di ka naman bukas ng audio. Sino ang sumagot? Sino ang sumagot? Ako po, ma'am. Sino yun? Valderramos po. Ay, ba't binantayan ko dito? Hindi ko naman nakita nagbukas ka ng audio. Sige nga, magsalita ka. Hello po, ma'am. Hindi naman nagbubukas yung audio mo. Paano ka nakasalita? Naka-on na po, ma'am. Hello po. Huh? Magtawag ko kaya sa'yo, binantayan ko. Huwag mong isasara. Sige, buksan mo. Buksan mo ang iyong audio. Hello po, ma'am. Nakabukas na po. Hello, sandali. Umakit ang pangalan mo. Wala. Huwag mo isasara ha, para makita ko. Okay, yan. Hello po. Sabihin mo. Ano ang Hello po. immediate predecessor ni A? 0 po. May immediate predecessor. E di activity, paano naging 0? Ay, sorry po. Oh, ibig sabihin hindi ka nakikinig. Kanina po kasi, sorry po, ma'am. Ang lakas kasi ng ulan dito kaya hindi ko nakaka-catch up yung kaninang pag-start. Nasaan ka ba? Sa Quezon po, ma'am. Quezon Province. Yes po. Halimbawa pala, Valderramos, nagbigay ako, ito ay exam. Paano mo ito sasagutin? Sabi mo, immediate predecessor, 0. Predecessor nga, the activity. Ulitin mo ang sagot mo. Anong sagot? Anong immediate predecessor ni A? Sige, sagot ka ulit. Sorry po. C po. Naku, kuya, hindi ka talaga nakikinig. Ano yun? Nasa Zoom ka, wala ka sa Zoom. Wala. Ang immediate predecessor ni A, wala. Wala namang nauuna sa kanya eh. Diba? Nauuna ba dyan? Wala naman. O di immediate predecessor niya, wala. Valderramos, makikinig ka ha? Yes po, sorry po, ma'am.
Okay, sunod. De la Cruz. Ano ang immediate predecessor ni B? Wala po, ma'am. Okay. Ano ang immediate predecessor ni C? Rodriguez Arlene. A po. Okay. Ano ang immediate predecessor ni D? Sa totoo lang, mas madali kung ako na lang. Kaya lang gusto kong malaman kung nandyan kayo eh. Aklan. B po. Ano kuya? B po. B, tama. Thank you. Ano ang immediate predecessor ni E? Reyes. Ma'am, letter B po. Okay. Nawawala din. Ano ang immediate predecessor ni F? Kapiral. Ano po, ma'am? Ni C po, tsaka po D. Okay. Ano ang immediate predecessor ni G? Balansag. Ano po, ma'am? C din po, tas D. C tsaka D po. D. C tsaka D. Tama. Ano ang immediate predecessor ni H? Andres. F tsaka G po. H, kuya. G tsaka E H. po pala. Ano? G tsaka E. E at saka G po. G. Tama. Okay. So, wala na po ba tayong tanong sa immediate predecessor? Okay. Maglalagay na po tayo ng value ni TO, ni TM, at ni TT. So, kunwari, this okay. So, kung meron tayong 2, 2, at 2, i-apply mo ang formula ng TE. Ibigay mo sa akin ang sagot, Barnuevo. Ma'am, hindi ko po nakuha. Hindi ko po na-screenshot po. Hindi mo naman kailangan i-screenshot, kuya. Inaliwanag ko na kanina. Di ba? Anong natandaan mo? Sige, sabihin mo nga sa akin kung anong natandaan mo. Anong natandaan mo sa sinabi ko kanina? Pinaliwanag ko pa siya, di ba? So kahit hindi mo siya sinulat, dapat pumasok yun sa isip mo kung nakinig ka. Anong sinabi ko? Medyo maingay po kasi dito po kanina sa bahay po. Maingay sa bahay nyo? Opo. Sino ba kasama mo? Sila, yung pamilya ko. Sila mga Oh. Dapat makikiusap ka. Pwede naman usap, nakakaintindi naman yun mga yan. Na Ma'am, pwede, kaya po lumipat na po ako sa ano. Sa lumipat ka na. opo, sa ibang lugar. Oh, anong natandaan mo? Kahit na maingay, kung nakinig ka, may natandaan ka pa rin. Anong natandaan mo? Oh, kaya ka walang natandaan kasi hindi ka nakinig. Kasi hindi mo matatandaan. Yan, pinaliwanag ko pa siya eh. Bakit hindi 3? Bakit hindi 4? Bakit hindi 5? So kahit alin lang doon, anong natandaan mo na tinuro? So wala. Sorry, hindi ko talaga natandaan.
Bar Nuevo. Nuevo. Ay, naku po. Mahirap magalit eh. Vergara, ayokong magalit. Vergara. 2 po, ma'am. Anong sagot? 2 po. Paano mo kinumpute at paano mo nalaman na 2? Yung formula po kanina, pero po yung kukunin po siya, dapat po 0 po yung magiging slack. Wala pa Or tayo. I mean, ano po pala? Wala pa tayong slack. Hindi pa nga tayo nagpo-forward pa. Paano mo malalaman ng slack? I mean, dapat po pala magiging equals po sila sa isa't isa. Ang alin? Yung Kung ang TO ko ay 2, ang TM ko ay 2, at ang TP ko ay 2, ano ang TE? ito rin Sabi po, mo ma'am. 2. Sabi mo 2. Apo, 2 po. Saan galing yung 2? Paano mo Yung nalaman sa na 2? formula po kanina, O anong formula? yung T plus 4TM plus TP over 6 po. O sige, lagay mo yung value. Sulat mo. Anong lalabas? 2 po. Ha? 2 plus 8 Opo. plus 2. 12 Ay. divided by 6. Kaya 2. Tama ba? Opo. Oh, 2. Kung meron akong 357 para sa TO, TM at TP, ano ang aking value ng TE? Christian Gabarda. Gabarda, nandyan ka ba? O anong sagot? Five po. Ay, tama. Thank you. Next. Lento ko. Ano ang sagot kung ating value ay 2, 3, 4? Sino na ba yung tinawag ko? Diyan ka ba? Kung sino ka man. Lento ko ata yung tinawag ko, no? Lento ko. Yes po, ma'am. Anong sagot? Ma'am, sorry po, medyo nalito din po ako. Paano po ulit? Medyo ma'am, nabilisan po, hindi ko po nasundan. Hindi mo nasundan o hindi ka nakikinig? Hindi ma'am yung TE po, hindi ko lang po na ano. Ano mong hindi maaano uulit lang sino yung nagsagot sa letter A? Inulit nga niya kung paano niya nakuha eh. Sinabi ko pa 2 plus 8 plus 2. Tulungan mo nga. High blood ako pagka ganito. Moreno. Tulungan mo. Anong sagot dyan sa C? 3 po, ma'am. 3. Tama. Sunod. Abong. 5 po, ma'am. Anong sagot sa D? 5 po. Okay. Tama. Sunod. Anong sagot sa E? Yabe. Yabe, nandiyan ka ba? 3 po, ma'am. 3. Tama. Sunod. Brisha. 6 Anong po, ma'am. sagot sa F? Tama. Sunod. Anong sagot? Soriano. Sa G. Soriano, nandyan ka ba? Second call, Soriano. Third call, Soriano. Nasa Zoom, wala sa Zoom. Teka, inunod ko sa record. Okay, sige, Rojas. Anong sagot? 7, ma'am. Ilan? 7 po. Okay, thank you.
Balansag. Anong sagot sa H? Balansag. Nasaan ka? Second call for balansag. 7 po. Okay. Pagkat ninawag ko kayo 3 times, wala kayo, lagyan ko kayo ng asterisk sa class record. Okay. So, ilagay na natin yan. Si A is 2, B is 5, C is 3, D 5, E 3, F 6, G 7, ay, ba yun? Ba't nilalagyan ko yun ng value? E ay, yun ba si E3? G 7, H 7. Tama ba? So, A2, B5, C3. Ma'am, F po yung sa taas. Ay, F ba yun? Ayaw nga, nasa baba pala yung E. So, this is F6. Okay. So, ang gagawin natin, so, gagamitin ko ulit ang blue, early start, early finish. Then, gagamitin ko ang green, late start, late finish. Hindi na natin iti-table ang value kasi dapat matutunan na yun. So, start tayo 0, 2, 0, 5. 2, 5. 5, 10. 10, 16. 10, 17. 5, 8. 17, 24. Tama ba? Baka nagkamali. 0, 2, 0, 5, 5, 10. 2 plus 3 is 5. 10 plus 6, 16. 10 plus 7, 17. 5 plus 3, 8. 17 plus 7, 24. So, this is 24 minus 7, 17. 17 minus 3, 14. 17 minus 7, 10. 24 minus 6, 18. 10. 10. 10 minus 5, 5. 5 minus 5, 0. 10 minus 3, 7. 7 minus 2, 5. So, para malaman mo ang critical path, tignan mo lang yung blue at green. Kung pareho si blue at green, kahit isa lang side, bawa, yung nauna lang, tignan mo, pag pareho sila, critical path siya. So, ito siya. Critical path kasi pareho. Ito pareho. Ito pareho. At ito pareho. So, ang critical path natin ay path B, D, G, H. So, CP length ay 24, sabihin na natin, weeks. Okay. It does not stop kasi hindi ito CPM analysis. This is Pert analysis. So, anong ibig sabihin? So, 24. Supposing we ask the question, what is the probability that the project will be completed in, sabihin natin, 25 exactly. So, kung i-drawing mo yan, ito yung 24. 24 is the mean time. So, ibig sabihin, mean time, there is a 50% chance na matatapos mo yung project in 24 weeks. Yan yung sinasabi ng mean time. Ang hinahanap mo, exactly 25. So, kung i-plug mo yan dyan, yan yung 25.
So, paano mo ngayon siya gagamitin? Alam mo na ang 25, when you talk of 25 as an exact value, may limit yan na 24.5 at 25.5. So, the area we are looking for or the probability is this one. So, para mahanap mo siya, you would have the value. No? So, probability, usually, we make use of X. May klase pa ako eh. Hindi. Okay lang? Bakit? Nakauwi ka na? 6. Oh, kasi 6 o'clock ka, no? 7. 7. Nakauwi ka na? Oo, nandun ako sa video sa ano. Bumalik ako. Sabi ko, magdaan ko na yung sa video sa kawawa ko ng isa. Wala naman tayo sa inyo. So ako na lang nandito. Di uwi na rin ako 7:30. Oo, thank you, thank you. So this is X minus mu over standard error. So, ay mali, hindi siya P, Z siya. Hanapin mo muna yung Z. Z. Kaya gagamitin mo yung table of normal values. So if you would substitute this, meron ka ng value ng X. That is 25.5 minus 24 over, kailangan mo yan, minus 24.5 minus 24 over yung value ng variance o standard error. So, paano kukunin yung standard error? No? So, you would have the standard error or the variance of the critical path lamang is equal to B minus A over 6 squared of the activities in the critical path. So B plus B minus A over 6 squared of activity D plus B minus A over 6 of activity G plus B minus A over 6. So squared of activity H. That is, you square the difference between, actually this is the TP, ito yung B. Lagay ko ha, para lang makita nyo. Ito yung B, ito yung A. So, nakasunod ba? TP is the B. TO is the A. So, halimbawa, nilagay natin itong sa B. So, yung B, 7 minus 3 over 6 squared plus D, 6 minus 4 over 6 squared plus G, 9 minus 5 over 6 squared plus H, 9 minus 5 over 6 squared. So, pag kinuha mo yan, ang lalabas, 7 minus 4, minus 3 is 4. Divided by 6, pakibigay na lang sa akin ang mga sagot. Teka, may calculator naman akong dala ngayon. Kukunin ko muna. So, anong sagot sa una? 7, 4, 0.444. square. 0.4444, di ba? 0.44, ano yung 1.44? 0.44. Total na. Di, isa-isahin mo natin, kuya, kasi baka malito. So, this is 0. Sa kanan na lang, hindi kasya dito. Ayaw nang sumulat eh. Ay, kaya. So, this is 6. So, ito ay, so 0.44
plus 0.11, ma'am. 2/6, di ba? So, squared. 0.1111. Kung ginamit mo 4, gamitin mo lang 2. Gamitin mo lang lahat 2. Tapos 9 minus 5, 4 din. Divided by 6, 0.67 squared, 0.44 din. So, 0.44 plus 0.44. O di ilan lahat? Yung bang binigay? 0.44 times 3 plus 0.11. O, tama naman sino may nagbigay kanina? Malyanta ba? So, 1.44. Pwede namang 1.4433 sa akin, 1.44. Kaya ganun. So, meron ka ng variance. Pero ang kailangan mo is standard error. So, i-square root mo pa siya. So, ibig sabihin, i-square root na natin siya dito. So, anong lalabas? Square root of the answer, 1.2014. 1.2014. Ano ba yan? Ba't ngayon ganun lang? Draw na at giyaw? Ay, hiraw. Nakapasok na ba ito kanina? Draw na. Pumasok na. Tapos hiraw. Hiraw. Pumasok. Ano yun? Lumalabas, pumapasok. Okay, so 1.2014. So yung hinahanap natin, i-divide lang natin siya sa 1.2014. 1.2014. Iurong ko na lang sa side sa kabila. Iurong ko. So yung probability, na nga lang, probability of Z. So 25.5 minus 24 divided by answer is 5.52. 25.5 minus 24 is divided by 1.2014. 1.25. Minus P of Z is 24.5 minus 24 divided by 1.2014. 0.42. So kung kukunin mo yan sa table of normal values. So kukuha kayo ng libro na may probability. Meron na kayo sa ano, di ba? Sinend ko na sa inyo, pakikuha niyo na lang yung value, bigay sa akin. Ba siya? 1.25. 1.25. That is, pwede mong isipin that is 0.3944. 0.3944. Kasi isang side, pwede mong kunin ganun lang. 0.3944. Tama ba? Paku-check sa table nyo. Then you have 0.42. 0.42 is 0.1628 minus 0.1628. So yan ang sagot. 0.3944 minus 0.1628. 23.0.2316. So yun na yung sagot. Again, if you ask the question, what is the probability that the project will be completed in exactly 25 weeks? The answer is 23.16%. Okay, any question? So we take two more probability values. So what happens if 2? You ask the question, what is the probability that the project will be completed? Sabihin na natin, X is
greater than 25. So when X is greater than 25, ito yung cash flow. Ito ang normal curve. So this is 24. Again, this is 25. Now, you would like to find, no, since this is greater than or equal to, so kasama ito, diba, palabas. Lahat yan. Kasi kasama ang 25. Pero kung sinabi, halimbawa, greater than lang, o edi yung 25.5 lang palabas. So ito, since may value na tayo ng 25, ang lalabas dyan ay, nakuha na natin, di ba? At 24.5. Balik tayo sa kanina. Sa 24.5, ang probability ay 24.5. 16.28, di ba? 16.28 siya. So pag plinag-in mo yan, ito ay 16.28%. So therefore, yung may shaded ka, so P of X is greater than or equivalent to 25 is simply 0.5 minus 0.1628. Kasi the whole 24 to the right approximately is 50%. The whole 24 to the left is approximately 50%. So if you are trying to find the probability that is greater than or equal to 25, so ang cut-off mo yung 24.5 kasi 25 would cover 24.5. And up to 24.5, the probability is 16.28%. So therefore, what is left of the shaded region is 50% minus 16.28%. So this will give you, so 0.5 minus 0.1628 is 33.72%. So 33 lamang ang chance na makumpit mo ang project in equal to or 25 weeks. Let us take another one kasi gabi na. So P is what happens if P, the probability in question, would take the value, halimbawa, completing the project in, sabihin na lang natin na 23 weeks, less than or equal to 23. So if this is less than or equal to 23, again, this is 24. And this is 23, meaning if we have the equal sign, then it would cover up to 23.5. Kasi may equal to ka. At ang 23 cover niya. So, paano mo siya kukunin? Then, you would have Z is equivalent to 23.5 minus 24 over 1.2014, if I'm not mistaken. So, this will give you 23.5 minus 24 divided by 1.2014, negative 0.42. Negative 0.42. Kanina, meron na tayong 0.42. Di ba may 0.42 tayo? Ito ring 24.5, di ba? Yan yung 0.42. Tama ba? Kasi ayun o, Z is 0.42. So pag sinabi lang na negative, wala pong pinagkaiba ang positive sa negative. Ang pinagkaiba lang yan, magbabasa ka pag negative, magbabasa ka mula sa gitna kaliwa. Kung positive, magbabasa ka mula gitna pa kanan. Ibig sabihin, yung 0.42 na equivalent to 0.1628 ay ito. 0.1628. So the probability now, ito na, sagutin na natin, of X less than or equivalent to 23, again, would simply be 50% minus 0.1628
And that will give you the same value, 0.3372. Let us take one more. So what happens if you are asked to find the probability where x is greater than na lang ang kunin natin. Halimbawa, 22, but is less than 25. No? So ibig sabihin, you would have z is equivalent to, drawing muna natin. $24. So this is 25. Ibig sabihin, less than, edi yun lang ang kukunin mo. Mas maliit siya. Wala yung equal, di ba? So, yung isa, 22. So, ito yun, 22. So, x is greater than 22. Then you would have the 23.5. So, ito siya. Kung hinahanap mo. So, we are looking at the value of the shaded region. So, you would have here, z is 24.5 minus 24 over 1.2014 minus itong 22.5 minus 24 over 1.2014. And this will give you, ito 0.42 to eh. No, sa z. Tapos minus ito, wala pa. 22.5 minus 24 divided by 1.2014, negative 1.25. So alam natin, kung ito nag-overlap siya, dalawa ang solution nito. So, solution 1, ito. So, ang gawin mo, yung positive, kunin mo siya mula sa left side. So, kung ang left side natin ay 0.5, parang ito siya lalabas. Ito para maintindihan nyo ng mabuti. Minus ito. So, ito yung 24. So, yung una, ito yon. Kunin mo mula siya sa kaliwa. Tapos, i-minus mo ito. Yan ang solution 1. So, ang lalabas dyan, 0.42, sabi 1628. Idagdag mo siya sa 0.5. Magiging ano siya? 0.5 plus 0.1628. 0.6628. Tapos, ima-minus mo ngayon 1.25. Yung 1.25 ay 0.3944, diba? 0.3944. Pag kinuha mo ang 1.25, ang 0.3944 ay ito. Kasi ang pagbasa ng table mula gitna sa kaliwa. Ibig sabihin, ang natira sa'yo ay yung 0.5 minus 0.3944. So, ito ay 0.6628 minus 0.5 minus 0.3944. Okay? 0.5 minus 0.3944. 0.1056. So, this will give you 0.6628 minus 0.5572. 0.5572. That is solution 1. No? Solution 1. Eh kung gusto natin ng solution 2, eh di rin. So solution 2. I-drawing lang natin ulit. 24. Tapos, ano bang kinukuha natin? 25, 24.5, at saka 22.5. So, 24.5, tsaka ito yung 22. Ito,
No? So, yun. So, solution 2, ito ay 0.1628. Ito ay 0.39, ano ba yung value sinubtract natin kanina? 0.3944. 0.3944. So, yung solution, no, probability is 0.1628 plus 0.3944. So, i-add mo siya. 0.3944 plus 0.1628, 0.5572. So, tignan natin kung pareho dun sa unang solution. Pareho. 0.5 probability na to. So, may tanong po ba kayo? Yan na po siya, pagkuha ng probability. So, if we would like to interpret results, ang sinasabi, what is the probability that the project will be completed in equivalent to or greater than 25? The answer is 33.72%. When we ask the question, but what is the probability that the project may be completed in less than or equal to 23 weeks, we are given the answer 33.72%. When we ask the question, what is the probability of completing the project in greater than 22 weeks, but in less than 25 weeks? So we make use of the lower and the upper limit. We are given the answer 55.72%. Any question now? Okay, kung gustong mag-screenshot, 1. Hindi pa po tayo tapos kasi may isa pa po itong topic. Ang topic po natin ay time-cost trade-off. That is, if you are the project manager and you would like to compress, the question is for how much? So, 2. 3. 4. 5. Any question now? Okay po. Bumalik sa 3. Ano kuya? Sa Okay. slide po, sa 3 po. 3. Thank you. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay na? Picturean ko nga din. Alam ko 15. Nakita ko sa FB. Nakita niya sa FB. Okay, you are free to go. Thank you for coming.
Mag-shop pa ba si Rojas? Andyan ba si Rojas? Rojas, mag-attendance ka na dyan sa... Yes, ma'am. Andali. Ano na tayo, bukas ng camera. Okay, nandito pa ako sa RTU.